Magandang araw po sa inyong lahat. Ako po si Sir JR ng Usap Usap University. Mga ka-U3, sa atin pong episode ngayon, tayo po ay tatalakay sa isang importanteng episode. Hindi po ito patungkol po sa midterm elections mga ka-U3 dahil medyo kinakailangan natin magkaroon ng distansya po sa midterm elections dahil naiproklama na nga po. Actually, it will be proclaimed in a little while technically, pero naipost na nga po ang listahan po ng top 12 po ng mga senador po sa Pilipinas for starting this 2019 mga ka-U3. Pero sa ating episode mga ka-U3, ito po ay patungkol po sa isa pong batas po na inaprubahan, isang bill na aprubahan ng Kongreso mga ka-U3. At ito nga po ay patungkol po sa mandatory na ROTC sa grades 11 and 12 mga ka-U3. And actually, it was actually released to the public. It was on the news noong 2 days ago mga ka-U3. Kaya tingnan po natin ang atin pong episode ngayon, ang ating article ng GMA News Online. House OK's mandatory ROTC for senior high school students. So titingnan po natin dito sa news po. House of Representatives on Monday approved on third and final reading the measure that makes it mandatory for senior high school students to undergo the Reserved Officers Training Program or ROTC. Ang boto po nila ay 167 na sang-ayon po sa batas na ito at 4 naman po ang negative at wala pong nag-abstain mga ka-U3. The Chamber approved House Bill 8961 mandating the institutionalization, development, training, organization, and administration of basic ROTC for grades 11 and 12 in both private and public educational institutions. The bill primarily aims to inculcate the spirit of nationalism, nation building, and national preparedness among the Filipino youth. Sinasabi din po dito na ang programa nga po ng ROTC ay mag-instill ng patriotism, pagmamahal sa bayan, moral at spiritual na mga virtues mga ka-U3, respect for human rights, and adherence to the Constitution. Sinasabi din dito na ang mga estudyante po sa grades 11 and 12 ay mag-undergo ng basic ROTC program bilang a prerequisite sa kanilang graduation. Yung mga hindi po papayagan na dumalo po at maging parte po ng ROTC ay ang mga physically or psychologically unfit, as certified by the AFP, Surgeon General or his medical officer. So hindi po sila papayagang mag-undergo ng program. Ito lang po yung mga exemptions po mga ka-U3. And sinasabi din po dito na ang batas na ito ay nagbibigay ng tasks sa Secretary of National Defense in consultation with the Department of Education and the Technical Education and Skills Development Authority or TESDA na mag-prescribe ng organization and operational manual of ROTC units. So mga ka-U3, let's go to another article here ng ito naman article po ito na nagpapaliwanag po kung bakit kinakailangan nating magkaroon po ng mandatory na ROTC. So, titingnan po natin dito ang isa pong article. I'm not sure if you can see, but this is from the PNA, I believe, Philippine News Agency. Okay. Why mandatory ROTC is needed again. So, ano nga bang rason? Bakit nga ba na kinakailangan nating ibalik ang ROTC? Sa aking panahon po, when I was in the university, meron po kaming dalawa pong option that time. It's either we can be in the ROTC or CWTS. So, tingnan natin dito sa news article po ng PNA. It has been almost 2 decades since the government made optional the Reserved Officers Training Corps for college students. And this only explains why most youths have only learned of it from social media or even from hearsay. So, 20 years ago na nung naging optional lang yung ROTC. Sinasabi din dito, what is ROTC? Anywhere in the world, people look up to the military culture for discipline and responsibility. At ang mga progresibo nga po at mga developed na mga bansa ay ang meron pong intact daw po na mga pagdepensa sa kanilang mga bansa. According sa Business Insider report,
ang Amerika, Russia, China, France, UK, sila yung may mga most powerful na mga military sa buong mundo. And syempre, they've been aggressive in producing more citizen assets. Kung saan yung asset na tinutukoy dito ay ang partisipasyon ng young people, which is also notable, mga ka-U3. This suggests that military training aims to educate the youth and prepare them to be good citizens. Countries with a strong military foundation are less likely to be attacked. Ang isang bansa daw nga po na may maganda at mahusay na military education, lalong-lalo na sa kanilang reserve corps, katulad ng mga nasa ROTC, sinasabi dito ay less likely po sila na inaatake po ng ibang mga bansa. Tingnan po natin ang mga figura, mga estadistika po, mga ka-U3 patungkol po sa ROTC. Ang ROTC ay na-model natin mula sa Amerika noong 1916. Nung panahon ang Pilipinas ay under pa sa American occupation. So yung military training po ay na-introduce noong 1916. At noong 2018, ang Amerika nga ang may pinakamaraming numero ng mga army with 2.3 million noong 2018. And syempre, meron siyang consistent na pagtaas since the last 5 years. Now, ikumpara natin yan sa ating bansang Pilipinas, meron lang tayong 59,637 na graduates, both na yun sa basic and advanced training ng ROTC noong 2015 at 2016. Noong 2017 hanggang 2018, yan ang isa sa pinakamababa po mga ka-U3 na figura po ng mga graduates natin sa ROTC. Meron lang tayong 46,936 lang na mga graduates nung panahong ito, which is very, very low mga ka-U3 dahil ito nga po ay nagsisignify na kakaunti po ang nagkakaroon ng interest na matuto ng military education at mas pinipili ang katulad ng ibang mga option katulad ng CWTS, so Civic Welfare Training System kung di ako nagkakamali, or services. Ang story behind this, bakit nagkaroon ng drive ngayon na magkaroon ng mandatory ROTC, si Brigadier General Rolando Rodil, commander ng AFP at a graduate din ng ROTC himself, confessed na siya ay nadismaya when the Congress moved to repeal it. Sabi niya na when the ROTC became optional, the government sort of abdicated its only opportunity to inculcate the values of patriotism, nationalism, and character building. Yun ang sinabi niya po. At since noong 2002 pa, college students are instead required to choose. So ito na po yung sinasabi ko po na ROTC, CWTS, LTS. So marami din pong mga nangyari pang mga events kung kaya't nagkaroon po ng mas malaking clamor na palitan yung batas po ng mandatory ROTC. Kabilang na nga po dito ang pagkamatay po ng isang UST student na si Mark Chua. Dahil nga po dito, nag-decide po sila na tapusin po yung programa po ng ROTC. At sa ngayon po, kinakailangan daw po natin talagang magkaroon ng isang malakas na reservist na mga grupo. Ito po yung mga graduates po ng ROTC. Kinakailangan natin dahil accordingly, marami tayong series of threats from terrorist groups showing interest in Philippine territory. Ang same group behind the senseless attack in Marawi City sa Mindanao, with the additional 524 military reservists rendered during the war in Marawi, government soldiers succeeded to defeat the terrorists. So sinasabi po dito na meron po palang mga military na mga reservist po, mga 524 po sa kanila ang tumulong po nung panahon po ng Marawi Siege. So malaking tulong po talaga yung mga reservist po natin. So yun po ang importansya po ng pagkakaroon ng mas maraming reservist, mas maraming mga reserved corps tayo na pwedeng ma-send sa volunteer work, ma-send sa pagtulong during emergencies or national calamity mga ka-U3. So ano po ang inyong masasabi dito? Let's look at this U3 question. Of course, this is what we always do before we end. U3 question mga ka-U3, sang-ayon ba kayong maibalik ang ROTC para sa grades 11 at 12? So sa palagay niyo po, ano po ba ang magiging
positive na benefit na makukuha po natin kapag tayo po ay naibalik natin ang ROTC para sa grades 11 at grades 12. So sa palagay niyo po ba, ito po ay tutulong po na magkaroon ng disiplina ang mga bagong generation ng mga grades 11 and 12 ng mga Filipinos, lalong-lalo na yung mga millennials at mga tinatawag nila ng mga snowflakes. So ano pong masasabi nyo dito? At gusto ko din pong malaman sa inyo sa mga Team U3 po natin, kayo po ba ay napasali din po sa mandatory ROTC noong panahon? At kung kayo po ay may experience, baka pwede niyo pong i-share kung paano po ito nakatulong po sa inyo, sa development po ninyo. Or maybe you can also share ano yung mga natutunan yung hindi nyo makakalimutan at something na nagbigay sa inyo ng patriotism or nationalism at iba pang mga learnings sa buhay na natutunan nyo po nung kayo po ay nag-aral po ng ROTC. So, share nyo lang po sa amin pong comment box below mga ka-U3. Lahat po ng mensahe ay amin pong binabasa. At ako po ay actually nagbigay ng isang question sa ating community page. And of course, these kinds of questions binabato ko rin po sa Facebook or sa Twitter po natin. At meron po tayong napiling isang comment po dito. Kaya ipapakita ko po sa inyo. It's from Alejandro Beng48. Sinend niya po ito kahapon, kung di ako nagkakamali. Ang sinabi niya po, ibalik ang ROTC para matuto ang mga kabataang Pilipino sa disiplina. So, yan po ang kanyang komento. At kung gusto niyo rin pong ma-feature po ang inyong comments sa mga episodes po natin, please don't forget to always be updated dito po sa Usap Usap University, lalong na sa ating community page, mga ka-U3, or sa Facebook page din po natin. So, nandun po yung mga questions po na binabato ko po. And malay niyo po, mapili ko po ang inyong mga comments. So, yun po ang ating episode po ngayon. Maraming salamat po. Ako po si Sir JR and see you on our next episode. Paalam. Mga ka-U3, nagustuhan niyo po ba yung ating episode po ngayon patungkol po sa mandatory nga po na ROTC? Ang balitang ito po ay kanina pong nailathala mga 2 days ago, May 20th. At yun nga po, ito po ay nagtatakda po ng isang mandatory po na ROTC program for grades 11 and 12. So ano pong inyong komento dito? Kayo po ba ay sang-ayon na ibalik po ang ROTC? Sa inyo po bang palagay ay makakatulong nga po ito sa pag-i-instill po ng disiplina, ng pagmamahal sa bayan at ang pagkakaroon ng integridad na ipaglaban ng ating national na soberanya, mga ka-U3. So, comment lang po kayo. Lahat po ng mga mensahe amin pong binabasa. And if you like this video, para po magpatuloy pa po kami, magkaroon pa kami ng energy na gumawa ng mga videos like this every day, please don't forget to please click thumbs up, mga ka-U3, dahil yan po ang nagbibigay sa amin ng motibasyon na gumawa ng daily show. And also, if baguhan pa po kayo sa page namin, please click subscribe and also please click the bell button dun po sa baba, dahil yan po ang magbibigay sa inyo ng real-time updates po kapag nag-upload po kami araw-araw. Kaya hanggang sa muli po, ako po si Sir JR at see you on our next video. Paalam po.